So, what's up guys? Gusto ko lang i-share itong ginagamit kong pang motovlog na para sa mga small YouTubers dyan na katulad ko guys. Okay. Para sa pag-motovlog na. Share ko lang itong ginagamit ko para sa motovlog guys. Yung mga camera, accessories ng camera, mga action cam. So yun guys, buhay na natin. Ito guys, yung headset guys. Nagawa ko lang siya. Ito yung ginagamit kong pang-record sa voice ko na. Para makapagsalita ako sa vlog. Headset lang to guys. Okay. Pinutol ko lang yung speaker na nandito. Parang ito guys. Ito yung record na guys na. Pag nagre-record sa yung salita. Ito yung speaker na. Pinutol ko sa dito guys. Dito ko sa pinutol. Nilagyan ko ng foam sa loob yung punch na panghugas. Yung kulay dilaw na foam na panghugas. Nilagyan ko siya guys para hindi masyadong mahangin yung kuha na no. Yung boses mo lang yung naririnig. Yan. Ito siya. Pag may lumang headset kayo, yun, pwede yun. Putulin yung speaker niya or bahala na kayo magtago sa speaker niya guys. Nag-share natin guys sa mga accessories na isbitag natin. So, ito. Yung laki. Ayun guys. So yun guys, buhay na natin siya. Siyempre, kailangan natin ito guys na. Ito. Lagyan natin sa dito. Tapos itong dalawang ito guys. Sarap nyo lang siya. Ilagay lang lang siya dito guys. Minsan sa kamay kong madami na malaki pa ng kuko dahil lang ng lockdown. Yan guys, sukatin nyo lang siya guys, yung sakto lang, yung tama lang. Saka higpitan nyo. Higpitan natin. Tapos yung isa na ganun ulit guys. Okay na. Ganyan na yung kalabasan niya guys. Tapos ito, kung meron kayong ganito guys, pwede na ito. Sarap natin ito guys. So guys, tapos ilak na natin muna dito na. Gilid sa mga ganito. Ito guys,
Lagay muna natin sa helmet to. Yan. Tapos kung meron siyang ganito sa helmet na guys, ito. Ilagay na lang siya sa silong na. Sa silong na lang siya lagay. Yan. Kaso nga lang medyo maangat siya. Nitpitan muna natin ito guys. Ito. Yan. Nitpitan natin siya. Yan siya guys. Direktora niya. Yan. Lagyan natin yung camera guys. Dito. Yan. Yan guys, yan na siya. Yan yung ginagamit kong pang matulog lang. Yan, ganyan yung alam na lang sa akin. Yan yung ginawa ko para sa pang matulog. Yung mic naman na, yung mic ano siya, nagre-record na siya dito sa cellphone ko. Diyan siya naka-record. Itong mic na tinatago ko na lang sa dito sa loob. Ayan. Dito ko siya nilalagay. Dito. Sa may butas niya. Ayan. Dito siya guys. Dito siya. Ayan. Tapos itong wire. Dito siya sa cellphone. Dito na ako nagre-record ng ano guys. Ng voice. Ayan. Hindi pa kasi ako nakabili yung cable yung nilalagay dito, yung adapter para sa audio nito, yung mic. So, yan. Yun lang guys. Okay na siya na. Yan. Share ko lang yung ano guys. Yung ginagamit kong pang motovlog na. So, yan na nga guys, kung bago ko pala sa aking channel na, pindutin mo na subscribe dyan, and click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa aking mga videos na. So yan, ride safe guys.